Mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, nandito po tayo ngayon ulit sa Parisan ni Diwata sa Pasay City, Jokno Boulevard. Ayan po, live po si KBR ngayong hapon. Mapagpalang hapon sa inyong lahat. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao, pati na dyan sa abroad. Shoutout sa inyo. Ingat kayo dyan. Maulan na hapon sa inyo lahat. Ayan po, kahit na kanina ang lakas ng ulan ay mapapansin nyo po ay napakarami pa rin tao, guys. Napakarami rin tao. Ayan, ang dami pa rin tao, guys, kahit na ang lakas ng ulan kanina, kung napapansin nyo. Ayan, nandun sa dining area. Ayan. Ayan, sisilipin natin, guys, yung pagtadtad ng guys, silipin natin. Pasilip muna sa pagtadtad. Ayan po, guys, yung ating bagnet. Napakapango, napakalutong. Ayan po. Ayan o. Ayan, guys. Nasaan yung chicharon? Ay, bulaklak. Out of stock, sir. Out of stock. Ayun, dadamihan na lang, Ayun. Out of stock sila ngayon, dadamihan na lang yung bagnet. Ayan. Ayan, lumabas. Ayan, idol, kanta tayo. Paos yan, paos! Idol, kanta tayo. Kaya hindi yan na narinig. Hindi, ako nga kanta. Amari Fernandez. Ayan po, guys, yung sikin nila, guys. Napakalaki. Longganisa. Hello. How are you? I'm fine. Ay, si Cardo. Shout out, shout out. Oo, lagi naman eh. Ayan, Idol. Hindi niya sinasagot? Ano ba yan? Asan yung cellphone? Okay na, may miss call ako. Kung may boses ka na, pwede na mag-anak. Oo, si Idol natin, Ay, gaday mo. Ay, sorry. Mayroon. Hindi tayo kakanta, Idol. Paos ako, paos. Paus? Oo, si Idol. Dito. Bali na mamaos. Namamao si Diwata. Yan, ako, maulan kanina umaga pa po. Paus Tayo pa. nga sa paligid. Ayun, si Diwata. Andun si Diwata. Hindi. Bali, iniistiwan niya yung nag-install ng CCTV. So, ayun siya, guys. Ayun siya. Ando, dulo. Naninigarilyo. Yun, Bali, Ayun, guys, inaalok natin si Diwata na kumanta. Eh, sabi niya naman, paus daw siya, paus. Ayan, ano ba? maganda pa yung aking sombrero, Ma'am Sila. Hoy, 4 million in the house. May galap shoutout sa inyo dyan. Ayan, Kaya tayo Sino kaya itong bisita natin? Shoutout sa inyo dyan. 4 million in the house. Ayan. Thank you for coming, guys. Ang bango ng Ang bango ng... dami kasi patuloy. Ito po yung natin kasalukuyan na wala konti pang pila, guys. Ayan. Ayan, Pa-shoutout naman sa aking channel. Idol, pa-shoutout naman sa channel ko. Tara, Ang channel mo? KBR TV, ma'am. Ha? KBR. TBR TV. Ayan siya. Ayan, shout out to KBR TV. Thank you for watching. Support his page. Ayan, sa pag-vlog niya. Kasi marami kayong matutunan dyan lagi. Thank you. Baybayan niyo po siya. At saka, shout out po, gusto ko lang po yung tips yung Batang Quiapo. Okay. Kayo,
gabi-gabi from 8 p.m. to 9 p.m. Ayan. Ayan. Monday to Friday. Kami yung Power Pop Day. Doon kami Oo, sa kasama siya doon, oh. Yes, ni Ate Gay at saka ni Ivana Alawi. Oo. Si Mami Diwata naman ay doon siya sa flat ni Ivana sa bahay. Okay. Ayan. Oo. Abangan nyo, marami pang Chris, maraming mangyayari, maraming mamamatay, marami ring kapalit. Ayan. Ayun, ayun. thank you Abangan so natin much, guys ang Batang Quiapo. Kumain din kayo dito sa Paris Overload ni Diwata. Marami tayong mga product ay katulad ng barbecue. Barbecue, mayroon tayong Inasal. chicken inasal. Mayroon din tayong fried chicken. Maraming fried chicken. Mayroon din tayo Longganisa. yan. Easy lang gunisa na may kasama bawang. Ayan. Thank you for watching guys. I love you all. I love you din. Love you. Thank you, thank you, Doon po thank sa you. mga OFW at saka mga immigrant, kung magpakasyon kayo dito sa Pilipinas, Oo, oo. kulang ang ang araw ninyo na hindi kayo dumaan dito sa Diwata's Paris Overload. Ayan, siyempre, makipila kayo dito, kumain kayo, mayroon kayo namang magpipilian ng branch, mayroon Pasay, May Quezon City, Pasay. Yes, mas pinaganda, pinalaki, at pinasarap sa presyong ganun pa rin naman ang price. Ayan. Abot na, no? Tapos magmamahalan tayo guys dito po sa ating mga kababayan. Kailangan po love lang tayo. Huwag tayo Tama. Kung may gustong tumaas, suportahan natin siyang tumaas din. Oo, Dahil parang tama. araw, kung tayo naman ang nangangailangan ng tulong, susuportahan din tayo. Kung ano yung ginawa mo sa Suportahan lang, kapwa, yun din ang babalik sa iyo. Yeah. Kaya, thank you guys. I love Maraming you. salamat, madam. Anong pangalan niyo po? I am Jinky from Batang Quiapo. Ayan, Jinky Ayan. pang kasali siya doon. Starring siya doon sa Batang Quiapo. Subaybayan po natin ang Batang Quiapo. Love you. Thank you. Sa TV5 yun, ano? Yes. Okay. Ang Pamilya Channel, TV5. TV5. Thank you, madam. Thank you. Yung ating cashier. Hi. Hindi talaga si mother ko. Oo, Ayan po, guys. Tuloy-tuloy po tayo. Ayan, oh. Maulan pa yan, ha? Partida yan. Maulan pa yan, oh. Tingnan nyo, guys. Maulan pa yan, ha? Ay guys, nandito tayo. Tingnan nyo guys yung walang ngayon. Walang parada ngayon dito kasi may nanguhuli. Hindi mo kaya mabigat. Oo, dito guys. Ikaw ang bukas. Hi, Lord. Thank you for watching. Hi, accordingly. Ayan. Mahal ko kayo. Bahala kayo. Pati CCTV, Ayan. Ano yun? Ibumagsak na kahoy. Ibumagsak na kahoy. Ibumagsak na sanga, buti walang tinamaan. Sanga pala yun. Ayan, oh. Dahil isang longganisa at saka isang isip sa barbecue. Uy, may bisita tayo. Si Speed. Ayan, Speed. Ayan. Shoutout sa iyo dyan, Speed. Bigyan kita ng moderator. Ayan, may jacket ka na. Wala naman. Speed 04. Oo, ayan, may ayun pa yun. Starring yun sa Batang Quiapo. Sila yung Power Pop Gay. Power Pop Gay ba? Girl. Sari yung kasama sila Diwata doon. Kasama si Diwata sa Batang Quiapo, guys. Abangan natin yan, ha. Ayan po, asan si Idol? Nandun si Idol kanina, lumabas na kaso paus siya eh. Niyayaya ko nga kumante. Paus daw siya, paus. Walang boses. Panay ang kanta kasi. Ayan ang kantahan niya dito. Ito yung ginawa nilang kanta.
Maguri siya eh. Kapuri lang lubot. Daming nakapakada sa sakyan. May nilad, nandito taga. Ito yung ano ni Diwata kanina. Ito yung kantahan ni Diwata dito. Ginawa niyang Diwata karaoke. Ayan. Ayan, pwede kumanta rito guys. Ayan, thank you Speed 04. Hi. Shout out yan. Ayan, Taga-Sariaya kayo sa. Ayan, mga taga Sariaya Quezon po pala to. Ayan o. Sundan natin o. Ayan o. Diwata. Ayan, nandito sila. Ayan o. Ay, nandito siya. Lumabas kanina. Uy, sayang din namin nakita. Lumabas! Ayun, pumasok sila, no? May papasok na bisita, oh. May kakausapin yata. Baka lumabas. Niyaya ko nga Sir, kuman. siya to ulit. Ayan, shout out sa Sariaya Quezon. Ayan. Ingat kayo sa biyahe, sir. Mga taga Sariaya Quezon. Ito yung rolling store ni Diwata. Ginawang karaoke, ano? Diwata karaoke. Kita nyo guys, oh. Ang lakas ng ulan kanina. Speed 04. Ayan, may love shoutout sa dyan, ha. Ingat din kayo dyan. Kumusta? Kumusta? Ayan, Speed. Apa na yan? Ayan, oh. Daming nakaparadang sasakyan, oh. Iba talagang parisan ni Diwata. Mga idol, nakita mo na yung mga sasakyan. Oh. Kanina kausap natin mga taga Sariaya Quezon. Ito mga balikbayan siguro ito. Oh, may taga Maynilan pa rito na sasakyan. Ayan po guys. 6 million in the house. May love shoutout sa dyan. 6 million in the house. Speed. Kumusta Speed? Laging speed tayo, no? Ayan. Shoutout. Ay, Sherbal. Hello guys. Hello. Ay, ayan si ano natin, si Meow. Sinyaw. May channel ka? Meron. Anong channel mo? Wala nga yung cellphone ko. Rene Black sa rito. Ano na? Rene Black. Rene? Tukayo pala kita. Tukayo ko to. Pero ang pangalan ko, KVR. KVR. Di ba binigyan na kita KVR? Oh, yung Walang kantahan niya? Kakanta pa naman ako. wala, lubat eh. Church natin, parang kanta ako. Wala ka cellphone eh. Wala mga Dapat pa setapan mo kay Idol ng TV, yung monitor. Tapos ayun nga, yung karaoke meron na palang diyan, speaker. Oh. Tapos i-connect niya lang sa TV. Kape sa tag-ulan, di ba? Stick lang siya. Tapos
Speed, Miguel Love shoutout sa dyan, Speed. 8 million, 8 million in the house na tayo, mga kababayan. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Live po tayo ngayon, Wednesday, sa Parisan ni Diwata sa Pasay, Diokno Boulevard. Ayan. Malapit lang pala to sa Manila Film Center at saka sa GSI. Aray, mamaya ulit, pre. Mamaya ulit. Ano, sir? Wala agad pa sa Wala, mga tinapay lang, saka mga biskwit. Palabas yata meron. Idol, shoutout muna kayo, Idol. Mga tagisaan kayo. May channel ka rin? Support natin. Support natin. Ayan, 12 million in the house, 9 million in the house. Ayan, mag-ano naman tayo dyan, guys, mag-message kayo guys kung anong nyo. Mag-chat kayo guys kung anong pwede nyo sabihin, okay lang, kahit ano, wag lang magmura. Mag-shoutout kayo guys, pwede natin ipa-shoutout yan guys. Ayan, 11 million. Ayan, 11 million na tayo, guys. Ayan, shout out, boy. Ayan, papogi si boy. Ay! Ay, makanay! May asim pa. Ay, umaga ng pinawalan ng cellphone. May nawalan din? Ako dapat may mag-iingat tayo, no? So, paalala lang guys sa mga kumakain dito. Kung kakain kayo guys, alerto lang kayo guys sa mga cellphone yung dala, no? Alerto lang dapat, bossing, no? May nawalan na naman. Yan. Nasalisihan yun. Ang sarap bilang okay lang ito balik kayo kung ibang tao. Oo, kung stop yun, mababalik yun. Hindi ko lang sa... Ano yun, dapat pala meron kayong watcher dito, no? Yung hindi naka-uniform tapos naggagala-gala lang. Dapat may Wala! dapat may watcher dito na tao si Diwata para at least nakikita niya, paikot-ikot siya dito. Oh, paikot-ikot siya dito kasi wala naman minsan hindi naman monitor sa CCTV. Dapat dito dito ang CCTV, no? Sa may payong. Dapat lagyan dito ng CCTV sa may payong, no? Pwede lang po. Wala na. Ayan, may galap siya Ito lang. na lang pinag-focus na yun. Ay, bossing, pasaway vlog. Uya na. Sabihin. Siyempre.
Wala, tapos ka na. Pero kami hindi pa galit. Ayan, shoutout dyan sa 9 million in the house. May grab shoutout. Message kayo guys para i-shoutout natin. Ayan. Kala ko yun, hindi na ako ikot, may kupindik. Nagano na nakakatuloy. Kaya may grab shoutout sa inyong lahat dyan guys. Nandito tayo ngayon sa Parisan ni Diwata sa Pasay City, Jokno Boulevard guys. Live po tayo ngayon, Wednesday. Ayan po. Katatapos lang po ng malakas na ulan dito guys. Napansin nyo. Marami pa rin kumakain kahit na gano'n ang sitwasyon natin. Ayan. Hello. Uya na. Ingat. Ayan, 6 million in the house. May love shoutout sa inyo lahat dyan. Luzon, Visayas at Mindanao, pati na dyan sa abroad. Mga kababayan natin dyan sa abroad, guys. Shoutout sa inyo dyan. Sa aking grupo, sa Team Blessing, Team Payaman, Team Achievers, Team Brocha, Team Payaman. Ayan. Shoutout.